Hi, good morning sa lahat. Morning po, mga kamamsi and paps. Magandang umaga. Time check po. Ngayong araw na to, 7:10 in the morning. Kumusta po kayong lahat? Sana po okay po rin kayong lahat. Update ko po sa pangatlong araw namin. Ang tatlong araw ko na naka-isolate dito sa bahay na naging positive po ako sa COVID ay medyo okay na. Masakit lang yung katawan ko dito tsaka dito ko. Pero hindi kagaya nung first day na grabe sabay-sabay lahat. Yung lagnat, yung sipon. Yung lagnat ko po ay loob, lagnat loob na lumalabas po sa mata ko. Ang init. Ngayon po yung upo pasulpot-sulpot na lang. Medyo meron akong sipon na konti lang. Hindi naman yung kagaya ng yung sinasabi natin dalang kaso na yung sipon is nandyan, mahirap, lagi tayong sumisinga. Ito pong virus na to na nakuha namin is iba sa trangkaso na sinasabi nila. May paninikip sa dibdib. Pero ngayon hindi naman na masyado. Gusto ko lang po kayong i-update sa pangatlong araw ako. Ito, humihinga pa. Okay naman po. Maraming salamat po sa mga dasal nyo. Sa mga nagdasal sa amin at nag-message at nangumusta sa amin. Okay po kami. Huwag po kayo mag-alala. Maraming salamat sa tawag at pangungumusta niya sa amin. Salamat. ano ba? Ito, dahil umaga ngayon dito sa Kuwait, ito, binubuksan ko yung bintana para maarawan naman ako. Ano ba? Ang sabihin ko? Ayun. Kakainom ko lang ng pinakulong luya ni Pops. Ininom ko na. Sa mga nagtatanong dyan sa pamilya ko kung anong ginainom namin gamot, meron ako kaming iniinom ng gamot. Ipapakita ko sa inyo. Ipapakita ko sa inyo kung anong gamot na iniinom ko. Marami kaming gamot na iniinom. Kasi yung binibigay naman dito ng hospital actually is halos same lang din paracetamol. Kaya hindi nakaspo kasi ako nagpunta ng clinic para kunin pa yung gamot. Kasi same thing lang naman. Kaya bumili na lang kami kahit alam namin mahal. Pero at least naman dyan lang sa baba naman namin. Hindi na kami naglakad-lakad pa. Kasi syempre alam ko talaga sa sarili ko na the start pa lang na parang nahawaan ako ni Pops kasi may iba akong nararamdaman. So ito nga pala yung mga iniinom kong gamot. Nagpabili kami. Okay, ng ito, Sinicod. Salamat nga pala sa bumili ito si Kuya Nelson, yung sa kapitbahay namin. Ayan, itong Sinicod po is cup syrup po ito. Ayan, para kahit pa paano yung sa ubo po ay ma-minimize po yung pag-ubo-ubo. Kasi pag hindi po ikaw nakainom ng cup syrup, mahihirapan ka po talaga sa ubo mo. Kaya po maninikip yung dibdib natin. Tapos, once a day ko po, 4 times a day ko po siyang iniinom. Kasi 15 ml dahil po sa edad ko. And then, meron din po azithromycin, Azithromax po.
meron siyang 6 capsule to 250 mg, pero medyo kamahalan po ito, pero kailangan po natin tiisin kasi ito po ay magaling din po ito. Meron lang siyang ganito, mga mamshi. Ito lang po siya. Ayan, day 1, day 2, tapos itong day 3. Ayan. So, dalawang tablet po dapat ang iinumin every day, kasi 250 mg dapat po eh, maka 500 mg po. Tapos meron din po kaming aspirin. Ito, aspirin po. Ayan, mga sinabi naman din to naman ng doktor, yung mga binibili namin, hindi na naman po kami bumili dahil sa amin lang. Sinabi din po to ng doktor na itong mga gamot na to ang iinumin dapat. Ayan si aspirin. Tapos syempre, hindi mawawala ang paradol, yung paracetamol dito. Ito yan, inainom namin to. Si aspirin at saka si Zitromax once a day. Tapos ito every 4 hours kung iniinom. Ito ang Sinicod 4 times daily. Meron din kaming vitamin C na iniinom. Yung vitamin C na sa baba nga lang, nandun sa table ni Pops. Yung tablet siya, tapos nalagay sa tubig, yun ang pinag-iinom namin. Inahalo namin sa tubig yon. So, yun ang kumbaga, except dun sa plain water lang talaga, warm water, iniinom din namin yung tinimplahan namin na vitamin C, sinasabay namin. Hindi lang naman po kami nagdedepende sa mga gamot na to. Kasi mahal talaga ang gamot. Kung ito lang didepende kami dito, baka po lulubog po tayo lalo. Lalo dalawa kami ni Pops. Ang ginagawa namin, nagsusuob din po kami. Na nilalagyan ni Pops po ng luya at saka asin. Pero yung sa kanya ginawa ko dati, luya, bawang at saka asin. So ngayon, nasusuka po kasi ako pag may bawang, maraming bawang, kaya ayun, luya na lang po at saka asin. Tapos nung una po, nung sinusuob ako, dahil hindi siguro ako sanay sa suob, mga mamshi, hindi po ako pinagpapawisan. Pinagpapawisan man lang po ako sa mukha lang, hanggang dun lang po sa katawan ko, sa likod ko hindi. Pero kasi first day nung hindi pa po ako nag-positive, nagsusuob na po ako. So second day, third day, kagahapon na third day ngayon na positive ako. Yun, pinagpapawisan na ako sa buong katawan ko. Pero yung likod ko hindi talaga masyado. Hindi ako nakakaroon ng pawis doon. Tapos ano pa ba? Yun, gaya ng sinabi ni Pops, kumakain kami ng na mga prutas. Ayan, may prutas kami dito, meron kami mansanas, meron kaming orange. Sabi ng kakilala ko, bawal daw akong kumain ng saging. Kaya yung saging namin dyan lang muna, kasi daw yung saging siya daw yung baka daw mag-trigger daw kasi malamig. Kaya hininto ko muna kumain ng saging. Tapos yung luya, iniskusan namin ng lemon. Ayan, may orange din kami. Magpapabili na lang kami ulit sa labas, kasi konti na lang yung orange namin. Ayun, tapos ang pagkain namin, kami nga nagluluto. Ayun, kahit pa paano. Tapos sinagsiseparate kami kasi hindi kami pwedeng saluhan yung isa, kasi syempre kawawa naman yung kasama namin dito sa bahay. Baka ay mahawaan din. Nag-iingat naman din po kami. Nag-gloves pag gumagamit ng CR, dahil po naka-common CR lang kami, mga mamshi. Nagkasama kami sa Ate Siki, kaya pero sinacheck naman namin siya. Tinatang namin siya kung okay lang siya. Naramdaman ba siya? Siyempre, mahirap na po. Eh, sabi naman niya, okay naman siya. Ayun, yun lang yung update ko sa inyo. Sa ngayon, yun lang. Siguro masakit ang katawan ko. Pero yung paninikip ng dibdib, hindi na masyado.
May konting sipon lang. Tapos yung ubo pa, pala, kumbaga, minsan-minsan lang. Yung pag mahirap lang siguro sa paghinga, minsan, tsaka ako uubo, parang ganun yung nararamdaman ko. Pero yung lagnat po, sa loob lang talaga yung lagnat, hindi siya yung kagaya ng rangkaso na talaga, grabe ang init, hindi. Ayun, so sa mga kaibigan namin, sa mga pamilya namin na patuloy pa yung nagdadasal sa amin, maraming salamat. Huwag po kayo magsawang patuloy kaming ipagdarasal. Sana po ay gumaling kami ng tuluyan. Mahirap po kasi malayo kami sa pamilya namin talaga. Kami dalawa ni Pops nagdadamayan dito. Mahirap na malayo sa pamilya, pero alam namin kaya namin to. Kasi po kung magiging mahina kami dalawa ni Pops, baka lulubog lang po kami dalawa lalo. So pagsubok lang to, alam namin na hindi kami pababayaan ng ating Panginoon. Ayun, yun lang. Huwag kayo mag-alala kasi okay naman po kami. Kinakaya namin lahat. Ayun, ito. Mainit na sa labas kaya magandang araw. Maraming salamat ulit sa inyo, sa mga dasal nyo. Mama at Papa, maraming salamat sa inyo, sa mga pinsan ko, sa mga tumatawag, sa aming kaibigan dito. Maraming salamat sa mga kumari ko. Maraming salamat sa inyo, sa tawag nyo sa amin, sa pangungumusta. Okay lang kami, huwag kayo mag-alala. Humihinga pa ang kumari net, kumpari ninyo. Ayun, yun lang. Ang payo ko lang po sa lahat, maging maingat po tayo kasi ako po talaga hindi po ako naniniwala naman po ako, pero hindi ako masyadong naniniwala. So nung tumapo na po sa akin, sa amin yung virus na to, doon na po ako naniwala na kailangan po tayo maging maingat. Huwag po natin isa, walang bahala ang mga nangyayari. Lalo na po sa may mga anak. Alam niyo po, yung mga kasama niyo, mga anak niyo, kaya mag-iingat po tayong lahat. Ayun, nababa, may nakalimutan ako. Wala naman siguro. Ayun, in-update ko lang ko yung mga mamshi sa pangatlong araw ko. Ayun, maraming salamat ulit. Di na po yung hindi ko na po ito papabahabain. Update ko lang po ulit kayo bukas. Yun lang. Maraming salamat ulit sa mga dasal nyo. Sa pangungusta nyo sa amin. Maraming salamat. Enough na po yung dasal nyo para sa amin. Kaya natin to. Salamat ulit. Ingat po tayong lahat.